Kuya, pwede pera mo muna ako ng 1K, babayaran kita pag harvest namin ng mangga. Pag-harvest ng mangga ito. Teka lang. Kailan ka mag-harvest ng mangga? Eh, katatanim pa lang eh. Ano? Tatanim ka lang, manghihiram ka agad. Kailan pa namin ngayon? Malis ko, alis dyan. Babe, may tanong ako. Ano yun? Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka? Grade 5 na ata yun eh. Oo, tama. Grade 5. Oo kasi grade 6 eh. Alam mo, mahal, sa lahat na naging ex ko, ikaw lang ang nakahalik sa akin. Oh, talaga? Oo. Eh, bakit yung iba? Nakatira na. Pag sinabi kong I love you, magsabi ka ng pabalik. Pabalik? Oo! I love you! Pabalik? Sabi ko pabalik! Sabi mo pabalik. Labo mo naman. Busy talaga yung mga barkada mong yan. O bakit? Sino mo nag-text? Basahin mo. Pre, magmuni-muni tayo nauna. Oh, ano bang masama doon? Eh, magmumuni-muni lang naman pala kami. Akala mo hindi ko alam? Balik ka rin mo yung muni-muni. Inom-inom. Di, may tatanong lang ako sa'yo. Ano yun? Nagtataka kasi ako, ba't parang baliktad na panahon ngayon. Babae na ang naloloko sa mga lalaki. Eh, babae ka. Kaya ang gusto kong tanong sa'yo, ano ba ang kailangan nyo sa aming mga lalaki? Ba't ganun? Eh syempre, letter P, pagmamahal nyo. Letter E, effort nyo. Letter R, respeto nyo. Letter A, attention nyo. Pera nyo. Saan ka pupunta? May tatabunan ako. Anong tatabunan mo? Yung nararamdaman ko sa'yo. Lumalalim na. Masakit ba? Hindi, wala nga kasakit-sakit. Sabi mo first time mo. Ay, nga pala. Aray, ang hapdi! December na pala ngayon. Kumusta na love life mo? Kita ko, single ka pa din. May jowa na ako. Wow! E nasa na siya ngayon? Nasa asawa niya. Mahal, inom tayo. Ayoko, allergy yung legs ko sa alak. Bakit? Namumula? Hindi, bumubo ka.